Sa videong ito ay muli nating babalikan ang Bungabon to Baler Road para itour ang ating kaibigan from UK na si Simon John. Fantastic view. Fantastic view. Unbelievable. At sa ating paglalakbay patungong Baler ay madadaanan natin ang mga scenic view ng Nueva Ecija, ang Bato Ferry Bridge ng Laur at Labi River ng Bungabon, Nueva Ecija. Ang Bungabon to Baler Road ay may habang humigit kumulang na 88 kilometers na mayroong 55 kilometers na zigzag road. Sa katunayan, paborito itong pasyalan ng mga riders dahil sa napakalamig ng klima dito. Sobrang lamig! At syempre, dahil na rin sa akala mo'y walang katapusan na bangkingan. Ang Bungabon to Baler Road ay ang unang kalsada na ginawa patungong Baler. Ngunit, kakaunti lamang ang dumadaan dito dahil sa lubos na mapanganib ang kalsada na ito, lalo na sa panahon ng tag-ulan. At mula Baler ay ipapakita din namin ang Pantabangan, Baler Road kung saan madalas dito dumadaan ang mga motorista dahil sa ganda ng tanawin at dito ang pinaka-safe na daan papuntang Baler. Kasama si Bap TV at Afi Boy ng Team Palibot. Tara, samahan nyo kami sa aming adventure papuntang Baler. Let's go! Hello guys, good morning. For today's vlog, pupunta po tayo ng Bungabon sa Nueva Ecija. At sana makapunta tayo ng Baler sa may Mother Falls. Kasama natin si Bap TV tsaka si Api Boy. Ayun. At may kasama tayong foreigner ngayon. Taga UK siya, British. Asawa ng pinsan ko, si Simon. Ayan, susunduin muna namin dito sa Kapas. Tapos diretso na tayo ng Bungabon. Okay, let's go. Ay, oo nga pala. Today is January 7, 5:38 in the morning. Let's go. Okay, ito kasama na natin si Simon. Ito, naka CF Moto 650. So time check is 5:59 AM. Paalis na kami dito. Sana mag-enjoy to si Simon. Bigyan natin ng malupit na adventure. So, ito guys, palabas na si Haring Araw. Time check, 6:16 AM. Ganda ng mga clouds, oh. Uy, sunrise! Rough road. Okay, rough road gaming. Nakakaya sa foreigner sindahan. Ang tagal ng ganito dito, ang tagal ng sira yung daan dito, hindi pa nakaayos ngayon. Hindi madami kasi dumadaan na truck dito. And eto, andito na tayo sa Arco ng Nueva Ecija. At sa wakas, mabuhay Nueva Ecija. Okay, go go go! Let's go! Bungabon! Wow, nice sunrise. Ganda talaga ng sunrise dito. Pamilihang bayan ng Zaragoza. Grabe, ang daming lubak. Ano sa English ang lubak? Baklu. Potholes. Baklu. Ang sarap sa pakiramdam kasi ang lamig ng hangin tapos yung init ng sinag ng araw. Woo, sarap magmotor. Kaya lang, ang dami lubak dito. Grabe, punong-puno yung jeep, oh. Punong-puno, kahit siguro mga 30 meron dun eh. Yun, oh, ang ganda ng ano, oh. Palayan, oh, green na green. Rice capital of the Philippines, Nueva Ecija. Why after all this time you're still on my mind? 'Cause baby, I didn't forget you.
So ito, dito na po tayo sa may Santa Rosa. Santa Rosa, Nueva Ecija. Okay, kain muna daw tayo. Pamilihang bayan ng Santa Rosa. Ito may Jollibee. Jollibee tayo, Jollibee. Okay, so tapos na kaming kumain dito sa Jollibee. Time check, 7:39 AM. On the way na po tayo sa Bungabon. Andito pa rin po tayo sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Let's go. You are now entering Fort Magsaysay Military Reservation. Welcome, Barangay Bagong Buhay, Palayan City. Ito na yung Matarik pagkatapos ng lubak na to. Buelo. Good luck, Bap. Matarik, Bap. Oo, Matarik din yun, yung Ambuklaw. Bumabangking si Kidrak, oh. Eto, dito sa kanan natin, guys. Ayan, may mga tourist spots dyan. Dito sa kanan natin. Tsaka dun sa taas may mga view deck dyan. Ayan, oh, Sunset Peak. Maganda din na mag-picnic dyan sa taas. At may mga ano dyan, may mga spot na magandang pagpicturean. Maganda, no? Uy, may ibon pa, oh. Sana nag-enjoy si Kid Rock. Lamig. Grabe, alas 8 na, malamig pa rin. Naka-windbreaker pa tayo, pero oo, manonood sa lamig. Pakasarap talaga mag-rides dito sa Nueva Ecija. Ayan, daming mga riders na dumadayo dito eh. Grabe na, ang ganda ng ano, Sierra Madre. Tingnan nyo sa kanan. Kapi. Kakatingin, baka diretso tayo sa bangin. Diretso sa Sierra Madre. Ayan, oh. Ay, mamaya makikita din naman. Ay, grabe talaga, ganda. Mag-stop tayo. I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't. I've been looking for How much for the water, sir? when I was down and alone. 100 pesos. Fantastic view. Fantastic view. Unbelievable. I just can't quit you now 'cause I love you. Yes, I Whoa. I can't let you go, baby. For the nth time, andito na naman tayo sa Nueva Ecija para saksihan ang ganda ng nature dito. Ayan, oh. Sabi ni Simon, I came all the way from London to see this beauty, to see the beauty of the Philippines. At hindi naman siya na-disappoint. Sabi niya, sobrang ganda daw. Nag-enjoy siya sa ganitong view. Kasi sa UK daw, mga ganitong month, sobrang lamig daw, nag-i-snow.
So dire-diretso lang tayo dito. Labas natin dito sa may Bato Ferry na. Oo nga pala, merong dalawang Bato Ferry. Merong sa Nueva Vizcaya at meron din po dito sa Nueva Ecija. Kasi dun sa last na pinost ko sa Facebook, nagkaaway sila sa comment. Yung iba sinasabi Nueva Vizcaya daw, yung iba naman Nueva Ecija, which is Nueva Ecija talaga yon. Magkamukha kasi yung Bato Ferry ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. Mamaya papakita ko sa inyo. Sarap sa mata. Ganda na mga puno sa sa tabi ng daan. Actually guys, pwede tayong dumaan dun sa may Palayan City kanina. Pwede tayong kumaliwa dun. Kaya lang syempre tutur natin dito si Simon sa mga gandang view dito sa Nueva Ecija. So ito na po yung Bato Ferry Bridge. Ayan, ito yung sinasabi ko kanina, nakatulad nung sa may Nueva Vizcaya. Ang ganda ng Sierra Madre dito. Ayan, kaya siya tinawag na Bato Ferry kasi ayun, meron bato dun na malaki. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around. Ito yung sa kanan, ito yung papuntang Gabaldon, papuntang Tinggalan. Yan. Bungabon. Medyo napalayo yung biyahe natin dito, kaya lang maganda naman yung view. Kaya sulit. Tinayuan na ni Kidrak. Tatayuan din natin. Kanyari sa daan na to. Bakit naging rough road na ngayon? Wow. Oops, may checkpoint. Napakalakas na hangin. Tinutulak yung motor natin. Welcome Barangay Pesa. Ay, grabe. Ba't ganun? Bakit kaya malakas ang hangin dito? Part na ng Bungabon to. Tignan nyo yung mga puno. Lakas na hangin. Yung muyug-yug. Pakasarap magmotor dito. Lakas ng hangin. Alam mo, may malakas na bagyo eh. Isahin mo, relax na relax yung paa niya. Nasa crash guard pa nag-enjoy yan. Ganda ng daan sa mahabang diretsyo. Ito na. Wow, nakatakot bumangin kasi ang lakas ng hangin. Ayan na, I love Bungabon. Okay, nag-stop over lang kami dito sa may I love Bungabon na signage. Sobrang lakas ng hangin, hindi tayo makapagpalipad ng drone. So, next naman natin is Labi River. Hello, sound check. Bap. Copy. Okay, let's go. Go. Let's go. Eto, parkingan na. Ingat sa mga sa gilid ng daan, yung kulay green na yan. Madulas yan. Woo! Mahirap talaga bumakay pag malakas ang hangin.
Oh, ayun, tinutulak ako. Maganda sana yung ano, yung daan dito, kaya lang mabuhangin. Oh, sharp. Oy, wow, ganda. Welcome to Barangay Labi. Ito, dito na po tayo sa Labi. Barangay Labi ng FAC ha. Ganda talaga. Ganda. Medyo maambon na. Pwede na tayong maligo dyan. Wow. Ang linaw ng tubig. Wow. Uy, grabe, ganda ng view. Oh, yan na yung Labi River sa baba. Wow. Oh. Grabe, ang laki ng Sierra Madre, no? Oo, tingnan nyo naman yung mga puno, oh. Napapabagal yung takbo ko. Ang ganda kasi ng view, eh. Oo, mapapabagal talaga yung takbo ko dito. It's huge. Yan na yung bridge. Welcome to Labi River. Ang lakas ng ano ngayon, no? Hindi siya advisable maligo ngayon dito. Ayan, no? Malakas, oh. Ayan, may mga cottage dito sa baba na pwede kayong mag-picnic. Pwede kayong maligo. Kaya lang ngayon, hindi pwede. Dati madaming mga ano dyan, oh, kubo dyan. Yan. Feeling ko ano, nawasak na dahil sa bagyo. Kahapon kasi may bagyo, eh. Daming aso dito. Brownie! Sarap talaga mag-chill ride dito. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
nandun banda. to be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you. Parang lakas na ulan banda doon, oh. Ako nga pala sabi ni Simon kanina, giniginaw na kami, ginigilabutan nga ako sa ginaw eh. Tapos sabi niya, it's not cold, the weather is very nice daw. Sanay kasi sa lamig to eh. Okay, nandito na po tayo sa may Salabusob River Mountain View. Eto sa kanan. Ay grabe, nawala yung mga kubo dito. Oo, Camp Paraiso. Makaganda din yung ano dyan, yung resort na yan. Let's go! Malakas ang ulan! Pati ang lumalakas. Oh, madulas, madulas. Lumot yan, lumot. Ayan, wala nang ulan. Pero malakas pa rin ang hangin. Woo! Napakalamig! Let's go! Hindi, wala na yan. Wala nang ano, wala namang cloud sa taas natin. Camp Hamog. Uy, may campsite pala dito. Oops. Wait, wait, wait. Lakas na wala, tignan nyo. Very foggy. What's the plan? What's the plan? Proud Kapampangan. Ha? Malakas nga yung ulan, malakas. Ano, tigil muna tayo? Ayan oh, lakas oh. Dito walang ulan, dito umuulan. Hindi, ano lang yan, yung mga yung clouds na mababa. Dadaan lang siguro yan. Eh, may araw naman na sa bandang taas. Oo. Mabilis lang yan. Mga 15 minutes siguro wala na yan. Ano gagawin natin yan? Saan tayo tatambay? Eto dito, may ano dito, may kalabaw oh. Pakay ka muna. Mo. So merong ano dito, Camp Hamog. Ate, may ano po kayo? Coffee? Ayun, merong coffee, ayan. Ano po ito, campsite? Ah. No, just pwede naman po magkape dito? It's okay, we can drink coffee here. Ito, dito? Pwede po dito? Sige po. Okay. Is this safe? Wow. Ayan, ganda ng view dito oh. Oh, may swimming pool. Oy, may swimming pool din doon no? Swimming bro. Wow. Wow, may ang laki ng rainbow oh. Kita kaya sa camera? Oo. Ayun, ganda. Ang taas na pala natin. Yan na, parang umulan na. That's a view. Whoa! This is life.
This is romantic, boys. You like it? I like it. This is I love a little adventure like this. Wish I could do this every day. Leave Grace with some money down there and just go here. Life would be good. We can do it for 3 days. So, kape lang muna kami dito guys habang ini-enjoy ang lamig ang klima. Cheers! So, ito po, nandito po tayo ngayon sa Camp Hamog. Ito, tanungin natin si ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am? Jane po. Si Ma'am Jane, ayan. Magkano po yung overnight dito? 15,000 po, exclusive na po. 15,000 yung buong resort na po yun, marirent na nila. 25 to 30%. Ilan po? 25 to 30%. 25 to 30% ang kasya dito. Kaya pala Camp Hamog, sobrang hamog dito. Ayan, meron silang ano dito, view deck. Pwede kayong magkape dito. Ay grabe, ang lakas ng hangin. Ayan na ang fog. Tapos meron po siyang ano doon, mga kubo. Ayan, Camp Hamog. So ayun, hinihintay lang namin tumila yung ulan pero lalong lumakas. Okay, so guys, time check 11:30 na. Medyo nagtagal kami dito kasi ayaw tumila ng ulan. Malakas pa rin ang ulan. Lulusubin na namin yung ulan. Bahala na. Yung raincoat ko pinahiram ko na kay ano, Idrak. So tara, let's go. Baler. Grabe. Exciting to. Pakalakas na hangin. So hi. Ingat-ingat tayo. Okay. Hello. Hello, sound check. Sound check. Okay, connected na. Woohoo! Let's go. Sierra Madre. Whoa. Ayan ang adventure. Oo. Sabi nga ni Simon, it's raining, it's sunny, it's foggy, it's windy at the same time. It's more fun in the Philippines. 2 hours pa to. 2 hours na only twisties, 2 hours na zigzag, tapos fog, ulan, lamig. Woo, exciting. Wow. Bakit? Bakit tulak tayo papunta doon? Hindi kaya? Bahala na. Woo! Grabe! Solid to! Tinutulak tayo ng hangin. Yan o, tignan, sumasayo yung mga puno. Malapit na tayo sa arko ng ano, Aurora. Papasok na tayo ng Aurora. Yung tubig ka, kala mo ice water. Alright, finally. Welcome to Aurora. Ito sabi dito, Baler, 61 kilometers. Oh, layo-layo pa. Aurora Province. Okay, let's go. So nagtanggal na kami ng mic kasi hindi waterproof ang mic natin. Sana nanirinig niyo pa lang. Slippery. Ay ba? Video kasi ka, di ba? Oh. Wow. Dito tayo sa kaliwa. Mabagtaan tayong bato dyan.
Daming bato. Ang kalat oh. So ito yung ano guys, Villa Aurora Bridge. Sabi ni Bob TV. Grabe anino ng ano oh, bundok oh. Amazing. Grabe, landslide na yun guys. Okay, andito na po tayo sa Villa Aurora, Maria Aurora. Part na po ng Aurora, sabi ni Bob TV. Ayun o, may nagtitinda ng gas doon. Makaya ba? Sige, go. Oh, ay, kadulas. Baka kasing dumaan. Okay guys, ito, andito na tayo sa may ano ba to? Sa may view deck. Ito. View deck Aurora Memorial National Park. Ito pala, Aurora Memorial National Park. Grabe, sobrang fog dito. Ayan o. At napakalamig guys, basang-basa na tayo, grabe. Napakalamig. So magkakape muna tayo dito, tapos cup noodles para mainitan yung katawan natin. Baka di tayo makasama sa Cebu, hindi tayo pwede magkasakit. Ito, may tindahan naman dito eh. Tapos meron din mabibiling gas dito pag naubos na kayo ng gas. Yeah, noodles tayo. Sobrang lamig. So ito, palis na kami dito sa park. Wala kayo. Yan ba yung Dolomite? Oh, white sand. Uy, wow. Scary. Scary. One. Check. It's still fuel. Still see it. Yeah.
That's reserve. Wow. Gas. You want Coke? This is the Coke in the Philippines. Okay. Shoutout sa mga nakasabay natin dito. Hello sir. Taga ano daw sila? Taga Pampanga na kuya. Shoutout kay nanay niya. Oy, happy birthday kay sir. Sir Emerson. Thank you sir. Mag-ingat kayo ha. Ride safe, ride safe. Okay. Boss, salamat. Ingat kayo. Bye-bye. Let's go. Ayan guys, so nagpalit na tayo ng damit kasi basang-basa na yung jacket natin tsaka yung damit natin kanina. So sana wag nang umulan. Madami pa daw tayong dadaan ng landslide dito. So good luck sa atin. Ayan na naman ang ulan. Malas. Lamig ng jacket ako. It's cold. You want to wear the raincoat? The raincoat. It's raining again. Hello. Wow! Wow! Putik! Malalim. Wow! Close your eyes. Get some rest. Wow! I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down. Madami pong landslide ko. Hindi ko kami makakadaan. Parang hindi. Sigot na lang po kayo. Sige kuya. Sige po. Sierra Madre. Hello. Ay. Oh. Dulas. Oh, balance. Oh. Titeki na yata ito eh. So guys, ito, andito na tayo sa may Detective Bridge. Dito sa kaliwa natin, ayan, gumagawa sila ng bagong bridge. Kasi kung mapapansin nyo, ito one way lang siya, masikip lang. At ang ginagawa nilang bago, mas malapad. Ay, ang lakas ng ano, ang lakas ng agos ng tubig oh. Ito yung ginagawa nilang bridge. Ay, yung isang truck oh. Ay, I mean, anong tawag dyan? Lumubog. Uy, treehouse oh. Ang ganda ng treehouse. Wow, pulang-pula. Huwag kang pipreno. Okay. Grabe. Pulang-pula. Ito yung papuntang Mother Falls. Dito daw. I'm soaking wet. Happy soon.
Every time na dumadaan ako dito, namamanga talaga ako sa ganda ng mga punong to. San Luis Aurora Municipal Hall. Okay, so nakapagpagasa tayo, full tank. Hanap naman tayo ng mga kainan natin. Ang ganda ng mga buko. Pagkakahilera ng mga buko. So malapit na po tayo sa Baler, guys. At sa wakas, ito, finally, nandito na po tayo sa Baler. Welcome to Baler. Baler town proper, Dipakulaw 13 kilometers, Kasiguran 117 kilometers. So, ayan, ganyan po kalayo ang Kasiguran mula dito sa Baler. 117 kilometers. Okay. Ito, pauwi na tayo. Dito pa rin tayo sa Baler. Bali, ngayon naman, dadaan tayo sa may Pantabangan para makita nyo rin yung daan dito. Ito yung Maria Aurora Bridge. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. So ito guys, ito sikat sa Baler, ang buko pie. Startled our eyes, we let go of disguise. And now Ito ang Pantabangan to Baler Road. Ito ay may haba na nasa humigit kumulang na 77 kilometers or 2 oras na biyahe. Ito ang pinaka-safe at pinakamabilis na daan papuntang Baler. Maraming mga tourist spots at campsite ang madadaanan dito, gaya ng Forest Garden, Farm Ridge, Pantabangan Dam, Lake Farm de la Mar at marami pang iba. Maraming mga motorista ang pinipiling dumaan dito. Bukod sa dahil mas mabilis at safe, madadaanan mo rin ang makapigil hiningang ganda ng tanawin. beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale, the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Oh, ganda talaga dito. Oh, nice view. Wow. Agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Wow. Ganda ng daan. Wow. Marilaki ng Nueva Ecija. Kakabangin ka talaga dito. Wow! Rainbow! Ang laki!
Ang laki ng rainbow na to. Oo. Ito, dito yung papuntang Forest Garden. Ay, sarado. Maglakad lang tayo. Trespassing tayo dyan. Ayan si kuya, oh. Kuya, pwede pa sumilip? Ayun, let's go. Let's check it out. Dati kasi ito, view deck to. Kaya lang ngayon may ginawa na silang establishment. Ayan, salamat kay kuya, pinayagan tayo dito. Salamat po. Ito ang Pantabangan Dam or Pantabangan Lake. Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. You got a very nice house. This is a house. Yeah, maybe. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun Okay, let's go. 5 time check, 5:26 PM. Palubog na si Haring Araw. So mga 2 to 3 hours pa. Babiyahin namin hanggang Tarlac. Oo nga pala, dito sa may Baler Pantabangan Road, ayan, may mga restaurant kayong madadaanan. Parang ano yung ambience dito, parang Marilaki. May mga campsite na ginawa, may mga restaurant na rin. At asfalto din yung daan, no? Katulad sa Marilaki. Oo, at malamig din dito. Ito may ano dito, campsite, ano kasi pangalan nito? George Point, hindi. Lake Farm de la Mar. Yan, Lake Farm de la Mar. May vlog po tayo dyan, ilalagay ko sa description box below. Meron pang isang magandang puntahan dito, yung Farm Ridge. At pwede nyo ring puntahan mismo yung dam. Meron po siyang daan. Mamaya ipapakita ko yung kanto papasok dun sa Pantabangan Dam. Makikita nyo ng malapitan kung yung mismo kung saan lumalabas yung tubig. Sarap. May mini mart na rin pala ngayon dito. Ito na po, andito na tayo sa Pantabangan town proper. May 7-Eleven na dito. Diyan madalas nag-stop over mga riders. Ito po ang kanilang town hall, Pantabangan Town Hall. Ayun po yung papuntang Pantabangan Dam, yung kanto na yan. So, ayan guys, gumagabi na, dumidilim na, 5:47 PM na. Siguro dito ko natatapusin ang ating vlog. Siyempre, kung nag-enjoy po kayo sa ating video, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakihit na rin po ang bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga upcoming videos. Alright.
Alright, abangan nyo po ang ating susunod na mga episode. Babiyahe tayo mula Tarlac hanggang Cebu. Alright, let's go!